So ngayon guys, ituturo ko sa inyo kung paano gumawa ng fries na saging. So syempre, dapat hilaw. Hilaw yung saging na gagamitin natin. At ang kailangan natin, cheese powder. Mabibili nyo lang to sa mga tindahan. Mantika. So ngayon guys, babalatan na natin yung saging. Slice na natin. Hugasan na natin siya. Hugasan na natin siya. Ilagay natin siya sa So yun na nga guys, i-try na natin siya. I-try na natin siya. Sobrang lakas niya. Sobrang init na ng kawali. Nagulat yung aking sabi naman. Malapit na natin sa hanguin.
prepare na natin siya. Lagyan na natin siya ng cheese. So guys, sana